Hello mga kahanggan, magandang araw po sa inyo. Ang next video ko naman po ay tungkol sa relief goods na ipinadala ng National Paints na naka-base sa Dubai. Thank you so much dahil ito po ay sa kabutihang puso ng aking kaibigan na si Ama Fe Mendoza. Thank you Ama Fe, and of course kay Tito Lorna, sa lahat ng mga taga-barangay Magape, kay Miss Nes na nagtulong-tulong upang maihatid ang mga relief goods doon sa lugar na nasalanta ng Taal Volcano eruption na nakatira ngayon sa Joeyville Craters View Subdivision sa Barangay Makina. Panoodin po natin ang highlights ng kanilang gift giving.